Hi guys, welcome back to my channel. Ngayon ang kakainin ko ay ang lechon manok. Kakain na tayo. Kain na tayo guys, kain. Ayan, naghugas ako ng kamay. Ayan. Sobrang lambot ng yan, yung chicken. First time kong gumawa nito. Sarap. Hindi na kailangan ng sausawan. Malasa na. Sarap. Ang balat, oh. Yan. Malasa na talaga. Hindi na kailangan ng ay ko. Malam. May kanin ako dito. Sarap. Ayan. Ano yung ano? Sarap. Sarap. Radish pickles. Minarinig ko overnight. Tapos nilalagay sa rep. Sarap. Ano yung ano? Wow.
Masarap yung medyo sunog yung balat. Medyo sunog. Sarap. Ayan. Ang balat. Sarap. Yun ang balat mo. Sarap. Tama na. Sarap ah. Sa microwave, madali lang gawin guys. Try nyo. Sarap.
Wah, panalo, ang sarap. Ayun lang guys. Thank you for watching. Please like, comment, and subscribe. Bye-bye. Maraming salamat po sa panonood.